God. Like us. Tulad rin natin. Si Jesus ay tao lamang. Isang ordinaryong tao. Ang pagkakaiba lang, siya ay talaga merong direktang pagkakasugo sa Diyos. Kaya ng ibang mga sugo. Maya, kaya diba, nung nagtatanong ang ating mga sukres, ano sabi ng tao tungkol sa akin? Diba? Sabi nila, ikaw si Elias, Jeremiah, diba? Ito isa sa mga propeta. So, yun lang ang pagkakaintindi nila. Kaya nga, nung magsalita ang ating Panginoong Kristo, nasabihin niya, okay, magkaroon kayo ng kasalanan sa akin bilang tao, patatawarin pa kayo. Pero magkasala kayo sa Espiritu Santo, alam niyo, ito ay Diyos, hindi kayo. Yun lang po yun, ibig sabihin ng ating Panginoon. So, ito na yung pagpapatunay na ano, na ang Espiritu Santo ay Diyos. At kung ikaw ay magkakasala sa Diyos, ikaw ay hindi niya patatawarin. Ikaw ay bibigyan niya ng kaparusahang walang hanggan. Okay. Ito ba yung nangangahulugan na wala talagang pinatatawad na kasalanan? Kasi kuminsan, ibig sabihin, meron talagang kasalanan na hindi pinatatawad. Meron bang kasalanan talagang hindi napapatawad? Ito, nag-blasphemy nga sa Diyos. Ito ba ay hindi na patatawarin ng Diyos? Kung nanatili sila sa ganitong bagay na ipinangangaral nila at nasisiraan nila ang Diyos sa kanilang ginagawa, hindi talaga sila patatawarin. Pero kung ang tao ay humingi ng tawad sa Diyos, patatawarin mo siya. Tingnan natin kung ano natawag. Okay? Nawala na yung hindi ko na naidagdag sa aking PowerPoint. Pero basahin po natin dito po sa 1 John. Sabi po naman ang nakasulatan ay ganito. Sa 1 John chapter 1, makikita natin, sabi po ng banal na kasulatan ay ganito. Simulan natin ang pagbasa doon po sa verse 7. 1 John chapter 1 verse 7. Tutuloy natin hanggang verse 9. Tingnan niyo po ang sabi ng banal na kasulatan. Okay. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, nagayayang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili. At ang katotohanan ay wala sa atin. Pero sabi po sa verse 9, kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng Kaya, yung sinabi ng ating Panginoong Kristo na kasala ka sa Espiritu Santo, hindi ka na patatawarin, yun yung sinasabi niya na alam niyo yung katotohanan, pero inyong pinasisinungalingan kapag nagpatuloy kayo sa ganitong pangangaral sa mga tao na minamali nyo ang tama, walang kapatawaran sa inyo. Sapagkat ang ginagawa nyo ng kasalanan ay ang mismong Diyos. Okay, magkasala kayo sa akin dahil pagkakilala nyo sa aking tao. Magkasala kayo sa akin, patatawarin ko kayo. Kasi ang magkasala kayo sa tao, patatawarin kayo. Pero magkasala kayo sa Diyos, hindi tayo patatawarin. Pero hindi nangangahulugan, hindi nga tayo patatawarin ng Diyos kung tayo nga ay nagkasala. Ang gusto lamang ng Diyos, amitin natin ang ating mga nagagawang kasalanan, anuman po yun. Diba sabi niya, ano man yung mga kasalanan mo eh? Kung 5 kasalanan mo, aminin mo sa Kanya. Ipahayag mo sa Kanya yung 5 kasalanan mo, yung 5 kasalanan mo patatawarin. 5 kasalanan mo, 4 na yung tinahayag mo, sa palagay mo yung isa ipatatawad sa iyo.
Diyos, kundi sa demonyo, nasasaktan nyo sa inyong pagsasalita ang Diyos, hindi kayo patatawarin